Karanasan ko po ito noong ako ay nagbakasyon doon sa probinsya, sa side ng tatay ko. Noong mga panahong ito, ay nagkaroon po ako ng problema sa pag-aaral noong nasa kolehiyo ako. Hindi naman nagkulang yung mga magulang ko sa pagbigay ng baon sa akin. Kung ano ang hihingin ko ay kanilang binibigay. Subalit pinalitan ko ito ng hindi maganda. Nag-e-escape po ako sa klase, inuman, at kung saan-saan ako pumupunta. Natuklasan ito ng mga magulang ko at napagtanto ko rin na ako yung problema. Kaya sabi ni tatay, bibigyan niya ako ng pagkakataon. Pero ayusin ko daw muna ang aking sarili. At kung gusto ko daw, ay pwede akong magbakasyon sa probinsya, sa lolo ko. Sumang-ayon naman ako. Alam ko rin sa sarili ko na naliligaw ako ng landas. Kaya binigyan ko muna ng pagkakataon ng aking sarili na mapagtanto ang lahat. Kaya yun nga, nagbakasyon ako sa probinsya. Hinatid ako ni nanay at tatay doon at kinausap nila si lolo. Ako po yung problema noon, hindi yung mga tao sa paligid ko. Kasi unang-una, mayroon akong choice kung ano yung makakabuti sa akin. Pero mas pinili ko ang mga bagay na walang maidudulot na maganda sa akin at sa aking mga magulang. Sa pananatili ko doon kay lolo, binigyan niya ako ng abiso at sabi niya, kung ano yung pinili ko para sa sarili ko, sigurado na balang araw ay mayroon itong resulta. Maganda man o hindi. Dito ko napagtanto na tama ang aking mga magulang. Pagpasensyahan niyo na kung medyo may halong drama. Pero gusto ko lang malaman niyo ang simula kung bakit napunta ako sa probinsya. At sa unang linggo kong pananatili doon, ay maayos naman ang lahat. Maaga akong nakakatulog at maaga ring nagigising. Natutunan kong magsibak ng kahoy, umakyat sa puno ng niyog, at kung ano-ano pang mga gawain na hindi ko ginagawa sa bahay namin. May mga nakilala akong kaibigan doon at mababait din ang mga ito. Dumating itong araw na mayroong kapistahan sa kabilang nayon. Niyaya ako ng isang kaibigan na tawagin nating Ramon. Marami daw siyang kakilala doon sa kabilang nayon. At mula sa lugar namin ay madidinig ang malakas na tugtog ng musika na nanggagaling doon. Mamayang gabi daw ay mayroong patimpalak at pagkatapos nito ay mayroong baile o disco kung tawagin. Sa mga ganitong bagay ay medyo aktibo ako at mabilis akong maakit ng mga kasiyahan. Kaya humingi muna ako ng pahintulot kay lolo. Hindi naman ito nagdalawang isip na payagan ako. At mayroon itong habilin kay Ramon. Nagtitiwala din naman siya dito. Yun nga lang pagpatak ng alas 8 ng gabi, dapat nasa bahay na ako. At sumang-ayon naman ako sa kondisyon niya. Pagpatak nga ng gabi, bago umalis sa bahay, ay mayroong ibinigay si lolo. Isa po itong anting-anting. Tumawa pa ako noong sandaling iyon at nagsabi kong para saan iyon. At sabi naman niya, may mga huring-huring na may mga nakatirang aswang sa kabilang nayon. Mas lalo pa akong natawa kasi hindi ako naniniwala sa mga ito noon. Sinuot ko ang kwintas na ito at itinago sa loob ng aking damit. At agad kaming tumungo sa kabilang nayon. Marami kaming nakakasabay sa daan at dadayo din ang mga ito
para magdisco. Sa pagdating namin doon, sa labas pa lang ay nakikita ko na yung mga alikabok ay nagmistulang hamog. Gawa ng mga taong nagsasayawan sa loob ng diskuhan. Hindi ako nagdalawang isip na sumayaw. Nagulat nga si Naramon na hindi ako nahihiya sa mga ganoong bagay. Maliban sa mga nagsasayawan, mayroon ding mga tao na patambay-tambay lang sa gilid, nanonood at patawa-tawa. Hanggang sa nakasayawan ko itong isang dalaga. Maganda, maputi, at matamis ang kanyang ngiti. Dito pa ako mas naganahan. Habang sumasayaw, ay tinanong ko itong dalaga kung ano ang kanyang pangalan. Nagpakilala ito sa akin at tawagin na lang natin siyang Rosa. Maya-maya lang ay niyaya ko itong magpahinga kasi medyo matagal na rin kaming sumasayaw. Pumayag naman ito at tumambay muna kami sa gilid at dito kami nag-usap. Tinanong niya ako kung saan ako nakatira at sabi ko doon lang sa kabilang nayon. At hindi nagtagal ay mayroong lumapit na lalaki. Nagpakilala kay Rosa at agad naman niya itong binigyan ng pansin. Mabait po talaga siya at hindi yung tipong masungit gaya ng iba. Pagkatapos nito ay bumalik kami sa usapan namin ni Rosa. Pero yung lalaki ay nasa likod pa rin niya. At nakita kong nakatitig ito ng masama sa akin. Yung tipong magsisimula ng gulo. Ako po, hanggat kaya kong iwasan ng gulo, ay talagang gagawin ko. Kaya sabi ko kay Rosa, sana balang araw ay magkita ulit kami. At sabi niya, sana. At yun nga, pinuntahan ko si Ramon na nakaupo sa gilid ng diskuhan at nagtanong kung sino yung lalaki. Sabi ko hindi ko kilala pero mukhang may galit kaya umiwas na lamang ako. Nakita pa namin na ilang beses niyang kinausap si Rosa subalit dumating sa punto na parang naiirita si Rosa. Yun bang nakukulitan sa kanya? Makikita naman namin sa itsura ng dalaga. Walang kung ano-ano ay tumingin sa akin yung lalaki at tumitig pa ng masama. At sabi naman ni Ramon, mukhang hindi maganda to at mas mabuti daw na umalis na kami doon. Baka magsisimula ito ng gulo. Baka daw ako pa ang dahilan kung bakit hindi siya pinapansin ni Rosa. Naunahan ko daw ito. At yun nga, kami na lamang ang umiwas sa gulo. At habang papalabas kami sa diskuhan, ay narinig kong sumigaw si Rosa. Tinatawag ang pangalan ko. Nang lumingon ako, ay nakita ko siyang tumatakbo papalapit sa amin, kasama ang kanyang dalawang kaibigan. At sa likod naman nila, nakita kong nakatitig pa rin sa akin, yung lalaki. Wala naman akong magagawa kasi ganito ang sitwasyon noong sandaling iyon. Saan ang punta nyo? Ang aga pa nito ha? Tanong ni Rosa. Dito, magpapahangin lang. Medyo napagod kasi. Sagot ko, sabay ngiti. Tumambay na lang kami noon sa harap ng isang maliit na tiyangge. Doon ay masaya kami nag-uusap. Maya-maya lang ay nakita kong papalapit ang lalaki. At nung nakarating ito sa tiyangge, ay agad naman kaming tumahimik. Bumili ito ng yosi at nag-iwan sa akin ng masamang titig. At nung umalis ito, ay nagsimulang tumawa si Ramon.
sumunod na lang kami sa kanya. Makalipas ang mahigit isang oras ay nagdesisyon kami na umuwi. At habang papauwi ay pinag-usapan namin ni Ramon ang tungkol sa lalaking ito. Natakot daw siya kasi baka magsisimula iyon ng gulo at kami ay madadamay. Baka kami pa daw yung magbabayad ng sound system kung ganun ang mangyari. Paghahati-hatian daw namin. At nang nakauwi na kami, ay agad akong pumasok sa loob ng aking kwarto. Hindi nagtagal ay nakatulog din naman ako. Pero nagkaroon po ako ng masamang panaginip. Napanaginipan ko ang lalaki. Sinasakal daw niya ako. Galit na galit. At nagsasabi, nalayuan ko daw si Rosa. Ako naman ay talagang hindi makahinga. Nakakalikha daw ako ng ingay, subalit hindi ganun kalakas. Hanggang sa binitawan daw niya ako makalipas ang ilang sandali. Dito po ako nagising at nakita ko si Lolo sa harap ko. Nag-aalala. Hinahabol ko pa ang aking hininga noong sandaling iyon. At nang hawakan ko mga aking leeg, ay wala naman akong nararamdaman na sakit. Pero sa panaginip ko, ay talagang mahigpit ang pagkakasakal niya. Sabi naman ni Lolo, mukhang binabangungot ako. Kasi pagod daw ako nung dumating sa bahay. At narinig daw niya na malakas ang aking paghilik. Kaya pinuntahan niya ako. Sabi ko na naginip talaga ako ng masama at dito ko na kinuwento ang tungkol sa lalaki. Alam kong wala akong kasalanan kaya wala akong dapat ipangamba. Ito rin ang sabi ni Lolo. Maya-maya lang ay napahinto kami sa pag-uusap nang makarinig kami ng mahinang yapak. Nang gagaling ito sa bubungan, at hindi naman nagdalawang isip na magparinig si Lolo kasi alam namin na hindi aso o pusa ang nasa bubong. Kasi hindi naman kami nag-aalaga ng mga ito. At hindi rin ibon kasi medyo mabigat ang yapak na iyon. Huwag ang apo ko. Wala siyang ginagawang masama. Huwag kang mag-umpisa. Baka hindi mo na kayang tapusin. Pagbabanta ni Lolo sa medyo galit na boses. Walang kung ano-ano ay nakarinig kami ng malakas na angil na parang nagalit. Sa buong buhay ko, noon lang talaga ako kinilabutan ng ganon. At syempre natakot din kasi alam ko na hindi normal na tao ang nagpaparamdam sa amin noong gabing iyon. Nasundan pa ito ng malakas na paglundag sa lupa at si Lolo ay dali-daling tumakbo palabas ng kwarto. Agad naman akong sumunod sa kanya at kumuha ito ng karit. Agad naman siyang lumabas ng bahay. Parang aso din akong sunod-sunuran sa kanya kasi hindi ko alam ang aking gagawin. Ilang beses kaming umikot sa labas ng bakuran para hanapin ang nilalang na iyon. Pero hindi namin siya nakita. Kinabukasan, nagtanong si Ramon kung napanaginipan ko daw ba ang lalaki. Sabi ko oo at nasurpresa ako kasi napanaginipan din daw niya ang lalaking iyon. Kung ganon, hindi lang pala ako. Pero ako lang ang talagang pinaramdaman. Sa araw na ito ay hinanap namin ang bahay ni Rosa kasi ito yung pinag-usapan namin. Sa maniwala kayo o hindi, ganon din daw si Rosa. Napanaginipan niya ang lalaki. Subalit hindi nga lang isang masamang panaginip.
ibibigay daw ng lalaki ang lahat na gusto niya. Pera, alahas, magandang bahay at kung ano-ano pa. Basta sumama lang daw sa kanya. At kahit daw sa panaginip, ay tumanggi si Rosa. Nagalit daw yung lalaki sa kanya at parang sasaktan pa siya nito. Dito pa kami mas naging malapit ni Rosa. Mas naging malalim ang pagkakaibigan namin. Hanggang sa nauwi sa pag-iibigan. Hindi na rin naulit ang masamang panaginip na ito. At hindi na rin naulit ang pambubulabog sa bahay. Natakot siguro sa banta ni Lolo kasi hindi takot yon. At sa tingin ko, yung nambulabog sa bahay at ang lalaki na nasa panaginip namin ay hindi iisa. Magkaiba kasi malabo naman na magkakasabay kaming nanaginip sa kanya at siguro may ginawa siya sa amin. Baka orasyon o ritual. Hanggang dito na lang po ang kwento.